walang bagay sa mundong ito ang panghabang buhay. Kung meron man sigurado dito sa ating mundo, ito ay ang ating kamatayan. Ang buhay na tinataglay natin ngayon ay ating hiram lamang at walang makapagsasabi kung kailan ito babawiin sa atin. Madalas nating marinig ang mga katagang, panapanahon lang yan, una-una lang yan. Kapag oras mo na, wala ka nang magagawa. Minsan pa ngayon nasasabi natin ang mga birong, sana, kunin ka na ni Lord. Pero alam nating lahat na sa puntong dumating sa atin ang mawala ng minamahal, isa ito sa pinakamahirap tanggapin, ang kamatayan. Ang aming grupo ay nagtungo sa ilang punerarya sa bayan ng Santa Cruz at Pagsanhan, Laguna, na kung saan alam nating lahat na bago ilibing ang mga mahal natin sa buhay, ay kinakailangan natin ang kanilang serbisyo. Inalam namin ang mga bagay-bagay patungkol sa ganitong uri ng negosyo. Nakipanayam rin kami sa mismong mga may-ari ng punerarya. Aniya, ang kanilang negosyo ay kanilang minana lamang at nakamulatan simula pagkabata. Ayon sa isa sa kanila, sumubok din siya ng ibang hanap buhay tulad ng pagiging taxi at tricycle driver. Ngunit ika nga, tadhana na rin na nagdala sa kanya sa ganitong negosyo. Dagdag pa niya, mas mabuti na ang may sariling negosyo kaysa mamasukan. Advantage ito, nakakatulong kami. Lalo sa mga walang-wala. Kasi nagpapatawad ka eh. Hindi naman porkit sinabi mo gano'n ang halaga. Yun na yun. Yun na. Hindi katulad sa mga ibang negosyo na ano, mayroon silang fixed na ano na take it or leave it. Sa kabila nito, mahirap ding pumasok sa gantong negosyo. Dahil kung mahirap o walang kamag-anak ang bangkay, sila na rin ang sumasagot sa gastos at pagpapalibing dito. Ilang araw din bago kami nakatiyempo ng tinatawag nilang pasyente o bangkay. Dahil sa kagustuhan ng ilang pamilya, na isa pribado ito, hindi kami agad nakakuha ng isang proseso sa paghahanda ng bangkay. Ayan, kasalukuyan po kami nandito ngayon sa urinarya. Maghintay po kami ng patay. Eh, yun, wala pa po nadarin. Kaya, yun, hintay-hintay lang po na konti. Nakilala nga namin si Joyce, ang anak rin ng isang embalsamador. Wala pa raw siyang isang taon sa ganitong larangan. Ika nga, bago pa lamang siya sumusubok at nagsasanay. Noong una, may mga pagkakataon daw na hindi siya makakain dahil sa kanyang karanasan. Ngunit nang tumagal, ay nakahiligan na rin daw niya ito. Nag-i-enjoy pa nga raw siya sa kanyang trabaho. Paano niyo po nagustuhan? Anong Paggabi na, nang sa wakas ay may pumayag ding pamilya na kuhanan namin ng proseso sa paghahanda dito. Isang 60 anyos na lalaki na inatake sa puso ang kanilang pasyente. Inihanda na ni Joyce ang kanyang mga parapernalya na gagamitin sa pag-iembalsamo. Agad na sinimulan ang pagtatrabaho. Nakaramdam ako ng kilabot at kaba habang pinapanood ko ang proseso sa pag-iembalsamo. Dahil sa tanong buhay ko,
ay ngayon lamang ako nagtagal sa ganitong lugar. Alang-alang sa aming ginagawang dokumentaryo, humingi kami ng permiso kung maaari kong masubukan ang trabahong ginagawa ni Joyce. Subalit tumanggi siya. Aniya, hindi basta-basta ang pagsasagawa ng ganitong proseso. Kailangan ay may sapat na kaalaman at kakayahan para maayos itong maisagawa. May eksamo pagsusulit na pinagdaraanan para maging isang licensed embalmer. Matapos embalsamuhan, si Joyce na rin ang siyang nagme-makeup sa patay. Matapos ang proseso sa pasyente, makalipas ang ilang araw, pinuntahan rin namin ang mismong libing nito. Nakipanayam rin kami sa isang tagapagawa ng lapida. Isang importanteng bagay na dapat magkaroon ng puntod ng isang yumao. Nakilala namin si Mang Leo, 18 taon na siyang gumagawa ng lapida. Hindi naman daw mahirap para sa kanya ang ganitong uri ng trabaho, bagkos masaya siya sa tuwing makakatapos ng isang lapida. Dumadating lang sa puntong nagkakamali siya sa pag-uukit ng mga letra sa lapida, kaya ay naaawas ito sa kanyang sweldo. 500 piso ang bayad sa isang lapida. Bukod pa roon ang serbisyo na ibabayad sa kanya. Iba-iba ang kita niya bawat isang lapida. Depende ito kung ilang letra at disenyo ang gusto ng pamilya. Sa isang araw ay nakakagawa siya ng 3 hanggang 4 na lapida. Kumikita siya ng 1,000 hanggang 2,000 piso sa isang araw. Hindi na masama kung tutusin, pero depende pa rin ito sa panahong mabenta o matumal. Ngayong araw na to, nakapanayam namin si Mang Willie, isang caretaker dito sa sementeryo. Mahigit 16 taon ng caretaker si Mang Willie sa isang pampublikong sementeryo dito sa Santa Cruz. Nagsimula siya sa sahod na 84 pesos sa isang araw. Nagsisimula ang kanyang pagtatrabaho ng 6 ng umaga at umaabot hanggang 4 ng hapon. Ang tao. Alam mo, ay natakot. Kung pananatili mo sa sarili mo ang tao, hindi maabot trabaho sa kurasyon dito. Diba? May mga karanasan. Kung anong, alam mo, ang takot pinagdadala ng kaisipan niyan eh. Pagka pinahiro mo sa kaisipan mo yung tao, at dyan ka natatakot. Pero maniwala ka sa hindi, hindi pa. Wala ako nararamdaman dito. Alam mo, mga patay na yan eh. Hindi na pareho mabuhay. Diba? Kaisipan na lang yung tao yun. Darating din ang panahon na haharapin ng bawat isa sa atin ang isang bagay na ating kinatatakutan. Ngunit masasabing pangkaraniwan na para sa mga taong katulad nila. Ang kamatayan ay hindi dapat kinatatakutan, bagkos
Dapat itong paghandaan sa pamamagitan ng pananalig sa ating may kapal habang tayo nabubuhay. Magandang araw po. Ito po ang aming dokumentaryo, ang Buhay Patay. Take my